Good day. Today, I will discuss to you another concept in general mathematics, which is your next lesson, which is one-to-one function. Ito ang content ng Module 4A ninyo. Before we proceed, mag-review muna tayo. Ano ulit ang function na na-discuss natin sa previous lessons? Ang function ay relation siya ng two variables wherein hindi pwedeng maulit si domain. Yan. So, may domain, may range. Ang restriction niya, kailangan hindi pwedeng maulit si domain. Si range, pwedeng maulit. Okay? So, para maging function. Hindi na siya function once na may naulit na number kay domain. Again, ang function may domain, yung first set of values, at may range, yung second set of values. Napag-aralan din natin about vertical line test. Ano naman ang gamit ng vertical line test? Ginagamit siya kapag magdidetermine ka kung yung graph na given ay function or not function. Function siya kapag yung vertical line mo nag-intersect sa graph or na-meet niya yung graph at exactly one point. Siyempre, pag naulit na or twice na or more, ay hindi na siya function. Example natin last time, ito yun. Which of the following graph represents function? Meron tayong dalawang graph dito. So, for letter A, papansinin nyo kapag nag-drawing tayo ng isang vertical line, it intersect only once. At kahit saan ka mag-drawing ng vertical line dyan, each vertical line, iisa lang yung intersection nila. So, since dito iisa lang, you can say na itong graph na ito, applying the vertical line test ay isang function. Sa letter B naman, ito, pag nag-drawing ka ng vertical line, twice na na-meet yung graph or twice na nag-intersect yung vertical line sa graph, automatically, itong graph na given na to ay not function ngayon. So, para i-determine kapag function or not function, gagamit ng vertical line test. Paano naman kapag one-to-one function? Pag one-to-one function, ang concept ng one-to-one function ay ito. Relation pa rin siya ng dalawang variables, pero one-to-one function siya if and only if each element of domain corresponds to a unique element in its range. Ang ibig sabihin nito, class, ay hindi pwedeng maulit yung values ng domain at the same time, hindi rin pwedeng maulit yung values ni range. Kay function kanina, pwedeng maulit yung values ni range, function pa rin. Pero kay one-to-one function, parehas na si domain and at the same time, si range, hindi pwedeng maulit ang kanilang values. One-to-one function given a situation. So, example of one-to-one function. So, ito naman ang example ng mga one-to-one function kapag situation ang given. President of each country. Bakit sinabing one-to-one function ito? Kasi, isang president lang sa isang bansa. Or sa isang bansa, isang president lang. Diba? Kasi, wala namang isang country dito sa buong mundo na dalawa ang president. So, ito ay concept ni one-to-one function. Number 2, movie ticket to seat number. Yes, si movie ticket, hindi pwedeng magkaroon ng dalawang seat number. At the same time, yung isang seat number, hindi rin pwedeng magkaroon ng dalawang movie ticket. So, this is also a concept of one-to-one function. Ano naman ang hindi example ng one-to-one function or hindi or not one-to-one function? So, student and his subject. Bakit? Siyempre, si estudyante, maraming subject yan. May math, science, PE, and all. So, si student ay naulit-ulit kasi marami siyang subject. So, not one-to-one function yon. Number 2 naman, a company and its employees. So, isa-isang kumpanya, hindi naman pwedeng isa lang yung empleyado niya. Maraming empleyado yan. Kunwari, si SM yung company. Dami niyang empleyado. So, ito ay not one-to-one function. Other examples, determine whether the relation situation is a function or not function. Ayan. So, dito, the relation pairing SSS member to his or her SSS number.
Dito, determine whether the given situation is a function. If it is a function, determine. So, pag function daw to, identify mo pa ulit kung function o kung one-to-one or not one-to-one. Ngayon, function ba to? Yes. Bakit siya function? Kasi, hindi naman pwedeng maulit yung SSS number mo. Tama ba? So, walang SSS member na dala-dalawa ang kanyang SSS number. So, function siya. And at the same time, one-to-one function rin. Bakit? Kasi, si SSS member ay hindi pwedeng maulit ang kanyang SSS number. At the same time, yung SSS number niya, hindi din pwedeng maulit sa dalawang SSS member. So, this is a one-to-one function. Number 2. Okay? So, number 2, meron tayong the relation pairing a real number to its square, o real number. So, for example, ang square ng 4 ay 16. O, for example, 10. 10 yung real number. Anong square ng 10? 10 squared is 100. For example, 5. 5 squared is 25. Ngayon, mapapansin mo dito ay iisa lang naman ang kanilang square, di ba? Pero, paano kapag ganito? 2 squared is equal to 4. Paano kapag negative 2 squared? Negative 2 squared is also 4. So, dito pa lang, mapapansin mo na yung kanyang real number, may mga real numbers na kapag in-square natin, magkakaroon siya ng same na square. So, yung ibig sabihin, itong situation na relation pairing a real number to its square is not one-to-one function. Next, paano naman daw natin malalaman kung ang relation ay one-to-one function given a mapping diagram? Let us take these examples. So, which of the following mapping diagram represents one-to-one function? So, tingnan natin isa-isa. So, dito sa relation F, tingnan mo yung mga domain. May naulit ba sa kanila papunta sa range? Wala. Kasi si 1, partner niya 3, si 2, partner niya 9, 4, partner niya 5, 5, partner niya si 33. Tignan mo rin si range papunta sa domain. May naulit ba? Si 3 sa 1, si 5 sa 4, si 9 sa 2, 17 sa 3, 33 sa 5. So, since walang naulit sa domain papunta sa range at sa range papunta sa domain, automatic yung relation na to ay one-to-one function. Tignan naman natin si relation G. Si relation G, kita mo na agad by inspection na yung 0 sa range at saka yung 1 ay naulit. Tignan mo, yung 6, 8, and 9, meron silang same range which is 0. Si 1 naman, meron siyang domain na 5 at saka sa 7. So, ito ngayon ay not one-to-one function. Hindi siya one-to-one function. Same true with this one. Ito naman ay 7. Yung domain naman niya yung naulit. So, again, para maging one-to-one function, dapat both si domain at si range hindi pwedeng maulit. So, sa tatlong mapping diagram na to, ang one-to-one function lang ay si F. Next, paano mo naman malalaman kung ang relation ay one-to-one function given ang ordered pairs? So, let us take these examples. So, determine daw natin kung mga ordered pair na to ay one-to-one function or not one-to-one. Ngayon, titignan mo isa-isa yung domain o may naulit ba sa domain. So, 1, 2, 3, 4, wala. May naulit ba sa range? 2, 1, 5, 6, wala rin. So, therefore, yung number 1 ay one-to-one function. Para maging one-to-one function, kailangan si domain hindi pwedeng maulit and si range hindi rin pwedeng maulit. Dito naman, 1, 1. O, may naulit sa domain. So, ibig sabihin, agad-agad, alam mo na this is not one-to-one function. Ito naman, 1, 3, 2, 6, 3, 9. May naulit ba sa domain? Wala. May naulit ba sa range? Wala rin. So, ito ay one-to-one function.
Sa number 4 naman, 1, 2, 3, 3, 3, 9. O yan, may naulit, obvious, yung range. Kahit yung range yung maulit, automatic, ito ngayon ay not one-to-one function. Function siya, yes. Bakit? Kasi, walang naulit sa domain. Pero, ang usapan dito ay one-to-one function. So, ang ibig sabihin, hindi pwedeng maulit din si range para maging one-to-one function. Eh dito, may naulit na range. So, not one-to-one function na siya ngayon. Next. One-to-one function, given a graph naman. Paano mo malalaman kung yung given relation or given graph ay one-to-one function? Gagamit naman tayo ng concept ng horizontal line test. Kapag function ang usapan, function or not function, ang gagamitin ay vertical line test, katulad ng nasa review kanina. Pero kapag one-to-one function, para malaman mo yung graph, kung siya ay one-to-one function or not, horizontal line test ang i-apply. Kailangan yung horizontal line mo ay hindi mag-intersect sa graph more than once. So, ang ibig sabihin, isang beses lang din, katulad ni vertical line. Pero, horizontal line naman ang idodrawing natin. So, example natin dito, state itong mga graph na to kung sila ay one-to-one function or not. Apply natin si horizontal line test. So, tignan natin isa-isa. O, si letter A, horizontal line test. Kasi nga, one-to-one or not. So, horizontal line yung pahiga. Ayan. So, mapapansin mo, ito, nag-meet siya dito at a certain point at saka dito. So, since dalawang beses yan, ay kailangan isang beses lang, automatic, yung graph na to ay not one-to-one function. Horizontal line test tayo, Next. Dito naman, isang ganyan. Ito yung given na graph. So, drawing ka ngayon ng horizontal line. So, anong horizontal line mo? Yan. So, actually, may mga points dyan. Maraming points dyan. So, nag-meet sila dito, dito. Yan. So, ang dami. So, automatic na ito ay not one-to-one function. Yan. So, ito naman ay, papansin mo, pag nag-drawing ka ng horizontal line, isang beses lang din sila. So, automatic, ito ay one-to-one function. And then next, pag nag-drawing ka ng horizontal line, dito sa letter D, again, isang beses lang din sa isang horizontal line. So, one-to-one function pa rin. Ngayon, ito yung mga seatwork ninyo. Sa seatwork ninyo, ito, determine whether the given mapping diagram is one-to-one function or not one-to-one function. May mga given tayong situation. Dito rin, sa letter B, ito naman, kapag graph naman ang given, determine mo din kung one-to-one or not one-to-one. At saka, kapag given ang ordered pair. And then, sa letter D naman ay kapag given ang mapping diagram. That's all for your module 4A. Sasagutan nyo lahat ng seatwork niyo sa module 4A sa Google Form. Sisend ko yung link sa GC.